Herat Plaza sa Orquita City, putol-putol man eh. Ayan. Bila sa may butika, bro. Bagsag tambal yan. Plaza. Plaza sa Ulog siguro. Padong dito Dres Plaza sa Orquita City guys, naraw. Labing dako niya. O, alas 11 na nis gabi ha. O mga kakauban ng Bible Apostle ito. Magahi, kini bersikulo ni. O, sus! Di ni malupigs mga pastor ba? O, naisa o. Mura nag-ilibin og naong ni kasi binilibin may ganahan. Hago lang gi kay laglong kay mga term panggamit mo. Wa tay dictionary sus gi tunga. Basta sa mga term na gumulong. Kung mga word na anatima sus ka mabaw ka mag. Let him be anathema. Buti pa sabot tinunglo. Yan sa iyang mga sulat pa. Diba? Na kung masipyat sa sticks to nga yung ibasa, i-memorize. Pwede na siyang ingnon nga ignorance of the Bible siya. Grabe ka pang banggitan video ng bayhana ko. I-appreciate niya sa iyang sa father nga mo ko portfolio. Pero dili lang kayo na no. Muni ka uban niya sa ilang business. May naalala yung file sa first ko ba yan. Yung lang mga yung ginagawa ng sinipot yan. Nothing forget.